si Teresa Magbanua Ferraris, na mas kilala bilang Teresa Magbanua at Tinaguniang, Bisaya Juan of Arc, ay isang Pilipinong guro sa paaralan at pinuno ng militar. Ipinanganak sa Pototan Iloilo. Nagretiro siya sa pag-aaral at naging may bahay pagkatapos ng kanyang kasal kay Alejandro Balderas, isang mayamang may-ari ng lupa mula sa Sara Iloilo. Nang sumiklab ang Revolusyong Pilipino noong 1896 laban sa Espanya, naging isa siya sa iilan lamang na mga kababaihan na sumapi sa samahan ng Bisaya na nakabase sa panay ng katipunan. Ang unang lihim na revolusyonaryong lipunan na pinamumunuan ni Andres Bonifacio. Sa kabila ng pagsalungat ng kanyang asawa, sinundan ni Magbanwa ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na lalaki at humawak ng sandata laban sa mga Kastila. Nanguna sa mga tropa sa labanan at nanalo ng ilang labanan sa ilalim ng pamumuno ni General Martin Delgado. Si Magbanwa ay kinikilala bilang ang tanging babaeng namumuno sa mga tropa sa lugar ng Bisaya noong Revolusyon. Tinagtagal pagkatapos noon, lumipat si Magbanwa sa pakikipaglaban sa mga puwersang kolonyal ng Amerika noong digma ang Pilipino-Amerikano. Isa siya sa iilang Pilipinong lumahok sa lahat ng tatlong kilusang paglaban laban sa tatlong pangunahing kolonisador na Espanya, Estados Unidos, at Japan. Ipinanganak siya sa putotan Iloilo na may mga mayayamang magulang si Don Juan Magbanwa, isang hukom sa Court of First Instance sa Iloilo City, habang si Doña Alejandra Ferraris ay anak ni Kapitan Benito Ferraris. Si Teresa ang pangalawang anak ng Magbanwa, kasama ang kanyang mga kapatid na sina Maria at Paz, at mga nakababatang kapatid na sina Manuel, Pascual at Elias. Si Magbanwa ay naitala bilang isang maagang natatanda na bata, na naalala ng isa sa kanyang mga kapatid na babae bilang isang dynamic na personalidad hindi nagpapapi at hindi natatakot sa sinumang lalaki. Nag-aral si Magbanwa ng pagtuturo sa kolehiyo, una sa kolehiyo de San Jose sa Haro Iloilo, at kalaunan sa Maynila. Kung saan nag-aral siya sa tatlong magkakaibang paaralan ng mga babae sa kolehiyo de Santa Rosa, Santa Catalina College, at kolehiyo de Doña Cecilia. Nakamit niya ang isang sertipiko ng pagtuturo sa Kolehiyo de Doña Cecilia noong 1894 at isang master's degree kaagad pagkatapos mula sa Universidad ng Santo Tomas. Pagkatapos ay umuwi siya sa Pototan at nagsimulang magturo, kung saan kilala siya ng kanyang mga estudyante bilang isang disciplinarian. Pagkatapos ng apat na taong pagtuturo sa Pototan, lumipat si Magbanwa sa Hilaga sa Sarailoilo, at naging guru doon, Nakilala si Alejandro Bolderes na pinakasalan niya noong 1898. Si Bolderes ay isang mayamang may-ari ng lupa, at pagkatapos niyang mag-asawa, huminto si Magbanwa sa kanyang trabaho sa pagtuturo. At naging may bahay. Habang nagtatrabaho sa mga lupain ng kanyang asawa, natuto si Magbanwa kung paano bumaril ng pistola at sumakay ng kabayo. Ang kanyang kakayahan sa pagsakay sa kabayo ay bumuti hanggang sa punto na siya ay sasakay sa kabayo mula sa sara hanggang sa kanyang bayan ng Putotan. Isang 30 kilometro na distansya sa masungit na lupain. Sumiklab ang digmaan sa pagitan ng mga Pilipino at Espanyol noong 1896 at naging miyembro si Magbanul ng mga revolusyonaryo ng Katipunan. Pagamat ang Katipunan ay malaking ibinukod sa revolusyonaryong hukbo, kinilala rin ng kilusan ng papel na ginampanan ng kababaihan sa pakikibaka laban sa mga Espanyol. Kaya't ang katipunan ay nagorganisa organisa ng isang kabanata ng kababaihan noong 1893 pa lamang. Noong Oktubre taong 1878, ang digmaan ay pumasok sa lalawigan ng Iloilo -ilo at dalawa sa kanyang mga kapatid na lalaki ay sumali sa revolusyonaryong hukbo. Habang gusto ni Magbano na tumulong sa pagsisikap sa digmaan, tutol ang kanyang asawa. Hindi nakinig si Magbanwa, gayon paman, at pinuntahan ang kanyang tiyuhin, si Major General Perfecto Poblador, na namumuno sa Northern Zone noong panahong iyon. Iniling siya ni Magbanwa na sumali sa Army at kung sino ang mamamahala sa Administrative Division. Habang nag-aalangan noong una, si General Poblador ay bumigay sa kanyang pamangkin at binigyan si Magbanwa ng command ng isang batalyon ng mga tropang bolo. Nakipaglaban si Magbanwa sa ilang mahahalagang labanan noong panahon ng revolusyon. Noong ikatlo ng Disyembre taong 1898, ang kanyang mga puwersa ay lumaban at natalo ang mga tropang Espanyol sa labanan sa barrio Yating na naganap sa Pilar Capiz. Pinangunahan niya ang kanyang mga tropa sa kanyang unang labanan, Sakay ng Kabayo. Ang kanyang mga pagsisikap noong labanan sa barrio Yating ay nagdulot kay magbano ng palayaw na Visayan Juan of Arc. Siya ay magiliw din na sa kanyang mga tropa bilang Nanay Isa o Nay Isa noong ikatlo ng Desyembre taong 1898, pinangunahan ni Magbanwa ang kanyang mga tropa laban sa mga puwersang Espanyol sa labanan sa Sapong Hills malapit sa Sara. Nanag si Magbanwa, sa kabila ng malaking posibilidad na pabor sa mga Espanyol. Pagkatapos ng mga labanang ito, ang puwersa ni Magbanwa ay sinalihan ng mga revolusyonaryong puwersa mula sa Antike, sa ilalim ng pamumuno ni General Leandro Fulon. Para sa isang marcha sa Iloilo City. Noong ikadalawamput-apat ng Desyembre taong 1878, lumahok si Magbano sa pagpapalaya ng lungsod ng Iloilo, kasama sina General Martin Delgado, Roque Lopez, Quintin Salas at iba pa kasama ng iba pang mga general. Tumulong si Magbano sa pagkubkob sa lungsod ng Iloilo, na nagpapahintulot kay General Delgado na makapasok at mabawi ang lungsod mula sa mga Espanyol. Sa panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano, lumahok si Magbano sa ilang mga labanan laban sa mga puwersang Amerikano, gayon din ang kanyang mga kapatid. Ang kanyang mga kapatid na lalaki ay parehong ranggo na opisyal. Si Pascual ay isang general habang si Elias ay isang mayor. Noong ikalabing isa ng Pebrero taong isang libo walundaan at naput nakipaglaban si Magbano sa ikalawang labanan ng Iloilo City. Kasama ni General Martin Delgado, ipinagtanggol ni Magbanwa ang lungsod ng Iloilo laban sa sumusulong na puwersa ni Brigadier General Marcus Miller. Ang labanang ito ay nagtapos sa pagkatalo para kay Magbanwa at Delgado, habang ang mga puwersang Amerikano ay kinuha ang Iloilo ng walang ni isang naiulat na nasawi. Noong ikasampu ng Marso taong 1889, lumahok si Magbanwa sa labanan sa Balantang Haro, kasama ang kanyang kapatid na si Pascual. Ang labanang ito ay nagresulta sa muling pagbawi ng mga puwersa ng Pilipinas sa haro mula sa mga Amerikano. Para sa kanyang kagitingan, si Magbanwa ay binigyan ng isang kilalang lugar sa pagdiriwang na sumunod, at pinamunuan ng kanyang mga tropa sa lungsod habang nakasakay sa isang puting kabayo. Noong 1899 din, lumahok si Magbanwa sa pagtatanggol sa linyang balantang takas Jaboan. Hindi nagtagal ang pagdiriwang, at hindi nagtagal ay dumanas ng personal na trahedya si Magbanwa. Si General Pascual Magbanwa ay namatay noong Disyembre taong 1800 at na siyem sa edad na 24, sa ilalim ng mahiwagang mga pangyayari. Ang kanyang isa pang kapatid na lalaki, si Major Elias Magbanwa, ay namatay din ng misteryoso sa edad na labinsyam, at ang parehong pagkamatay ay nagbigay ng dagok kay Magbanwa. Nagsimula siyang gumamit ng mga taktikang gerilya matapos bumagsak sa mga Amerikano ang punong impilan ng mga puwersang Pilipino sa Santa Barbara. Isinuko niya ang kanyang mga tropa sa mga puwersang Amerikano noong 1900 at bumalik sa pagsasaka. Walang opisyal na record na nagpapatunay na si Magbanwa ay isang commissioned officer, gayon paman, siya ay tinutukoy ng marangal na pangkalahatan sa maraming mga teksto. Pagamat hindi aktibong mandirigma noong ikalawang digma ang pandaigdig. Ginawa ni Magbanwa ang kanyang makakaya upang labanan ang mga puwersang Hapones noong panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Ibinenta niya ang kanyang mga personal na gamit para makabili ng pagkain at mga supply na pagkatapos ay ibibigay niya sa mga lokal na gerilya. Pinagtagal pagkatapos ng pagsiklab ng digmaan. Namatay ang kanyang asawang si Alejandro Balderes at ipinagbili ni Magbanwa ang kanyang ari-arian sa Iloilo upang tumulong sa pananalapi ng mga gerilya. Lumipat si Magbanwa sa lungsod ng Pagadian, Zamboanga del Sur sa kanlurang Mindanao. Pagkatapos ng ikalawang digma ang pandaigdig at doon nanirahan kasama ang kanyang kapatid na si Maria. Hindi na siya muling nag-asawa pagkatapos ng kamatayan ni Balderas, at ang kanilang kasal ay hindi nagbunga ng mga anak. Namatay si Magbano sa hindi alam na pecha noong Agosto taong 1947. Ang kanyang libing ay dinaluhan lamang ng kanyang malalapit na kaibigan, walang mga anunsyo na ginawa tungkol sa kanyang pagkamatay noong panahong iyon.